mga kapupring kabos. Perti inita. Alas 3 sapit na alas 4. Pero grabe ka inita. Pasilong sa kakahuyan. Ay kapoy kay lakaw. Kapit ng alas 4 pero grabe ang kainit. Sakit ka po kayo. Mauni pa ako sa katong uwan lagi. Ay kay nakakita kakahuyan. Pasilong sa. Kasi bagi terong ano o sipon agad ang gasag na kung galing murag ni aksyon na po katakdan da magsipon ko na kainit pa niya kalitubuan ni hapon. Grabe kita sinit wah may tagi lang rumuan kalit eh nakikita ka ay na mo taglakaw kumring kabos. Ito rin yung gilakaw gikan sa IT Park padung sa lahok para exercise ba tataglandong mahuway lang tagay init kayo ada yo Harley Davidson kuan deh Triumph indo tong mga motoran ta mga pobreng kabos pero dagko siya pero di hapit masakyan backride kuan ay kalingkuran hindi rabang mahal lah. Takot mga kapobreng kabos ha. Salamat. Bye bye.